Kabayang Nelson. Nandito po ako sa Bonggaling Residence. Kasalukuyang ang oras na ay 11:45. Ako, gabi na. Pasensya na po, score po ako sa inyo. Kailangan lang po sa school. So, hindi na kompleto na yung ano. Okay. Hindi natin ugat ni Mo Nelson. Ito Nelson, ugat yan. Nakita ko kunan. Paano nalaman ang ugat yan? Yan, kitang-kita yung ugat mo. So, ang tawag dito is, ito yung anti-cubital sa median kita kukunan. Ito yung ugat mo, median vein mo. Patali ko itong tourniquet mo. Hindi ang mautot yan. Hindi. Naka-video ka na. Ay, naka-video ba? Papakita mo ba yung video na yan? Ito, pupost ka sa Facebook ko yan. Sabi ko, may sinabi akong hindi mautot eh. Naiya ka na. At least mautot ka man eh. Walang problema. Kung pakita yung mukha ko ni Tata. Mamaya may papotograph siya, hindi ko kilala. So, yan po. Kukunan ko na si Nelson. Yung ang tawag dyan, tourniquet para lumabas yung ugat mo. Kailangan makita yung ugat. So, pag kailangan, less than 1 minute kung lalagay yan. Or else magkakaroon ka ng hemoconcentration. Kaya mabilis dapat ang poke ng dugo. So yan, kita-kita yung ugat. So, unang na po si Nelson ng dugo. Malaki ba ugat? Oo, malaki po. Ayos ba ugat? So, ito po, sasaksa ko sa gagamitan ko sa kanya ng 25 lang ang size ng needle. Ito yung vacuum container. Ganun din. So, ready ka na? Medyo masakit to ng konti, pero... Hindi, para kagat lang ng ano yan. Close mo yung kamay mo, close the piece. Huwag mo ikapampa, close mo lang. I got the blood. See the blood? Yeah. Remove this. Remove the tourniquet. Okay, and then I got the blood already, son. See? Pag ginanto ko to, papamp ko yung tube. Kaya doon, lumabas na kagad doon? See? Ayan ang blood, oh. Oops. Ito yung blood, ayan, oh. Yeah. I got the blood for Nelson. Yan po, lumalabas po ang dugo ni Nelson. Pasensya na kayo, kumuha ko ng konti. Konti lang, son. Ba't sasabihin mo ba yan? You're the best, son. Bakit ako? May blood ako nakuha sa'yo. Tapos na yan. Akala ko ba kay Eldred marami? Then ngayon, kukunin ka, papress ko na to, son. Pagka-press ko ganyan, kukulos ko ngayon to. Okay, perfect, son. Perfect! Nakakuha po ako ng dugo ni Nelson. Ayan po, ito nga, lumalabas ang dugo. Ay! Ano yun? Press lang, nalaglag. Hindi nahulog doon? Ngayon. Press mo lang. Press mo, son. Kay Eldred, nakuha ka rin doon? Oo, press mo lang siya. Successful Hindi, po sana yung lang. aking benipuncture to kay Nelson. Sa aking kababayang pinsan. So, Tatanggayin niyo pareho yan. pareho kami tiga Batangas. Nagkuha ng dugo. Successful po. Yan po yung dugo ni Nelson, oh. Oh. Oh, asa na yung $20 ko? I-treat ko na lang kayo ng hindi na. Magkasino na lang tayo. Ito po yung dugo ni Nelson, oh. Steady ko eh, no? So, yan po. Ito po yung ginamit ko kay Nelson, oh. Nakuha ko yung dugo. Konti lang. Hindi ko rin Eldred nasaan. Wala pa. Akala ko kinuha naman si Eldred. Pero hindi ko nag-gamit na tube. Tinesting ko lang sa'yo. Ang ganda ng daloy ng dugo mo son eh. Ang ganda ng daloy son. Believe me. Hindi ba, no? Hindi ko na tinula, no? Kumain ka na ng dinner. Anong gusto mong son? Anong gusto mo? Kailangan natin na lagyan natin ng alak ba? Hindi mo na. Ayos po, di ba? Successful po ako. Po ako ng dugo kay Nelson. Maraming salamat po. Nakatatlo po ako ngayong gabi. Nakatatlo akong sip-sip ng dugo. So, ilan pa? 47? Bukas marami. Bukas kasi